Hi, good morning po. Ang pag-uusapan natin ngayon ay dun sa may tanong kasi sa akin na ano po yung, "Doc, yung anak ko 3 weeks nang may ubo. Gusto ko nang bigyan ng antibiotic. Kailangan na bang bigyan ng antibiotic? Matik na ba yun, Doc? Kapagka 3 weeks na yung ubo, kailangan ng i-antibiotic?" Ay syempre po 'no, kapagka gano'n mas maganda dalhin pa rin sa pediatrician kasi po i-a-assess mabuti. Tatanungin kayo uli, tapos ipi-physical exam uli, i-o-auscultate yung chest and lungs, papakinggan. May lagnat ba yung bata? Mga ganon. Kung kumakain ba yung bata? Kumusta yung well-being niya? Kaya kailangan pumunta talaga sa clinic, hindi pwede yung itatanong lang po sa messenger. Hindi lahat ng 3 weeks na may ubo ay automatic na bibigyan ng antibiotic. Ganito po kasi yung paliwanag nun no po. Puwede po kasi yung 3 weeks na yun ay yung aking naiisip, ay puwede po kasi yung post-infectious cough. Halimbawa po ay nagkaroon ka ng infection sa airway, upper respiratory tract infection, most common kasi virus po 'no. Yun po kasing daanan ng paghinga natin, yung mga bronchus natin. Yung pinakabalat niya sa loob, 'di po ba yung daanan, parang tubo yung tubo ng paghinga. Yung pong pinakatubo nun, yung pinakabalat nun po ang tawag po dun epithelium, yung parang pinakabalat ng airway natin. Ah, ang tawag doon ay ciliated pseudostratified columnar epithelium. Napaka-complex na epithelium po yun. Sa totoo lang yun po yung panlaban natin sa mga mikrobyong pumapasok doon sa ating airway. Let's say sa broncho at trachea, bronchus, ganun po no. Yun pong epithelium na yun, meron po yung mga goblet cells na nagsisecrete ng mucus, meron siyang mga cilia para doon sa mucociliary escalator para ilabas yung mga mikrobyo. So kapag ka nagka-viral infection ka po kasi madadamage po yung epithelium. Sa ibang mga viral infection, sinisira po yung epithelium, yung magandang pinakabalat natin nasisira. Microscopic po kasi yun, no? Kaya hindi natin makikita sa loob. Masisira po siya. So halimbawa po nagka-viral infection ka ng 10 days. Sinira yung epithelium na yon. So yung mga susunod na araw po, dahil nasira yung epithelium, napaka-sensitive po nun yung ating airway. So pagka-sensitive yun, makasinghot ka lang ng downy, makasinghot ka ng alcohol at konting alikabok, uubo ka ng uubo, yung parang dry cough, na naging cough, na irritable ka. Yan po. So, kapag ka po 3 weeks nang inuubo yung isang bata, pwede pong ganun, yung tinatawag na post-infectious cough. Nagka-infection na siya, gumaling na siya, kaya lang dahil na-damage yung epithelium niya, masyadong sensitive, masyado siyang natitrigger sa mga nai-inhale niya. So, wala na siyang infection, kasi nga post-infectious, tapos na yung infection, pero inuubo pa rin siya. Yun po yung pwede po kasing explanation dun na po. Inuubo pa. So, pagka ganun po, hindi yun automatic na binibigyan ng antibiotic po. I-assess po, kapag clear naman yung lungs, malinis naman yung paghinga, wala namang lagnat, i-advise ka lang naman po na uminom ng maraming tubig. Kapag mga 2 years old and up, honey. Pag adult naman, yung mga lozenges, pwede na. Pwede ring magbigay ng cough suppressant, yung mga dextromethorphan. Yan binibigay yung mga cough suppressant. Yung dry cough na post-infectious cough. Sa ibang banda naman, pag 3 weeks ka nang inuubo, kailangan mo pa rin po talagang magpa-check up. Baka naman hindi na yun post-infectious cough. Baka another disease process na naman. Baka naman TB na pala. O kaya bacterial pneumonia na pala. So napaka-importante po na magpa-check up sa pediatrician kasi i-assess po kasi ng personal sa clinic.
Hindi po pwede po yung sa messenger lang po. Sana po may natutunan po kayo dito sa aking vlog na hindi lahat ng 3 weeks na inuubo ay automatic ng antibiotic at kailangan i-reassess ng pediatrician muna bago magbigay ng kung ano-ano pong mga gamot. Thank you po. Good morning.